Hello everyone! Welcome to my YouTube channel. Sa video na ito guys, magsishare ako sa inyo ng basic typing gamit ang Microsoft Word. At syempre guys, ituturo ko rin sa inyo ang iba't ibang quick commands sa inyong keyboard. Shoutout nga pala kay Ramiro Harabi. Ang sabi niya, Boss, basic typing naman para mas maintindihan yung bawat commands. Gawa ka like incident report. Thanks. So ayun, maraming salamat. Napakagandang comments or idea. Boss Romero, harabi. Pero instead of incident report, ang gagawin natin ngayon, kumuha na lang ako ng ibang example letter tulad nito. Ayan, sa ating screen. Siya nga pala guys, uh, hindi po ako eksperto sa mundo ng Microsoft Office na ito. Sinishare ko lang po, base sa aking karanasan at personal na nalalaman. Bago natin simulan ang video na ito guys, uh, huwag mong kalimutan na mag-subscribe, like, share at pakihit mo na rin ang bell button para updated ka sa mga susunod pa nating videos. Okay, start tayo sa typing. Magbibigay lang tayo ng kunting tips. Sana makatulong to sa inyo. So, sa typing guys, uh, karamihan sa atin, lalo na pagbaguhan tayo, uh, pag tayo nagtatype, halos tagi isang daliri lang ang ating ginagamit habang nagtatype. Tapos, parang ang tagal pa nating mahanap yung litra ng keyboard, yung isusunod natin na itype. So, paano ba ang tamang pamamaraan ng pagtatype? So, number one, dapat nakalapat ang inyong mga daliri ng ating mga kamay sa kani-kanilang mga pwesto tulad nung nasa larawan, nakikita nyo. Ayan. Kung mapapansin nyo guys, uh, sa gitna ang bahagi ng ating keyboard, ang litrang F at J ay may maliit na linya or small bumps. Ang ibig sabihin yan guys, uh, Diyan nyo ilalapat yung dalawa nyong hintuturo At simple guys, uh, kailangan din natin masaulo o mamaster yung pagkakasunod-sunod ng litra sa keyboard Sa ganitong pamamaraan, uh, hindi tayo matatagalan sa paghahanap ng litra sa keyboard So ayun yung number one nating tips So pangalawa, dapat alam nyo ang bawat function ng ating mga daliri So, sa bawat daliri natin kasi guys, uh, may mga kanya-kanyang function yan. Or nakalaan na mga litra, tulad ng nakikita nyo sa larawan. Ayan. Dapat lang talaga na sa uluhin natin o pag-aralan natin ito guys. Kasi ito yung mga paraan para humusay tayo sa pagtatype. O bumilis tayo magtype. So, pangatlo, the last one. Uh, yung tinatawag na proper posture o tamang pag-upo habang nagtatype. So, dito guys, mayroon tayong terms and condition. Tatlo siya. So, una, dapat naka-straight ang ating likod habang nag encode Pangalawa, dapat ang ating mga mata ay nakadirektang nakatingin sa screen. So, pangatlo, dapat ang ating mga daliri ay nakakurba at nakaangat ng bahagya ang ating rest o yung tinatawag na nilang pulso ng ating kamay. Yun yung mga tips natin sa about sa typing guys. So, okay guys, uh, isusunod natin yung shortcut key o yung keyboard shortcut. So, meron tayong common keyboard shortcut na madalas natin ginagamit sa tuwing tayo ay nag encode o nagtatype ng mga litra. So, una, yung control C, copy. At yung control B, yun yung paste. At control X, yun yung cut. At yung control G, yun yung undo. At control Y, yun yung redo. So, example, sa control C, yung copy, halimbawa ito, i-highlight natin yung title. So, ika-copy ko yan siya. Control, uh, hold control plus C. Then, halimbawa, i-paste natin siya dito. Hold control plus V. Ayan. So, kita nyo guys, uh, nandyan na yung title natin. Next, yung control X, yung cut. Then, halimbawa, i-highlight ko to siya. Then, hold control plus X. Kung napapansin nyo guys, nawala na yung title doon sa taas. Then, hold control plus V. Yun yung paste. So, ayan, bumalik na. Then, sunod, uh, control Z. Yun yung undo. Halimbawa, Uh, itong paragraph na ito, yung isang paragraph na ito, i-delete -de natin yan siya. Nambawa, delete. Sunod, para, gu para gusto nyo na maibalik, uh, hold control plus G. Yun yung undo. At gusto nyo namang tanggalin, so, hold control plus Y, yun yung redo. Ayan, uh, ganyan. So, ang sunod guys, uh, ito yung paborito kong ginagamit o yung madalas kong ginagamit sa tuwing ako ay nag nag encode So ito yung control plus S or quick save na tinatawag. Halimbawa, kung kayo nagsisave ng inyong ini-encode, halimbawa ito yung natapos natin na na-encode. Ah, uh, kaysa naman pupunta pa kayo ng file bago nyo i-save. So dito hindi na. So i-hold nyo lang yung control sa inyong keyboard plus yung S. So, automatic, save na po yun sya. Then, sunod yung quick print na tinatawag. So, sa quick print, uh, i-hold nyo lang yung control sa inyong keyboard plus P. Halimbawa, ganito. Ayan. So... Automatic pupunta na kayo dito sa backstage view. Mayroon na siyang nakalagay dito na print. Uh, I-edit nyo lang kunti yan. Halimbawa kung anong page. Yun. Tapos print na. Kisa naman, nandito na kayo. Tapos pupunta pa kayo ng file. Medyo hassle siya. Medyo matrabaho. So dito, pag hold nyo lang ng control plus P. Automatic ipiprint nyo na. So ganon siya. Kadali guys. So next, yung madalas natin din ginagamit. Yung pag nag-i-encode tayo kasi uh, may mga ganito sa title, na naka-highlight, naka-bold, or minsan naka-italize, at saka minsan naka-underline. So, kaysa naman pupunta pa kayo dito sa tatlo na ito guys, o i-click nyo yan halimbawa, ito highlight, tapos underline, italize, or bold, ganyan dito sa ating shortcut key, hindi na. So, pag nagtatype kayo, halimbawa, i-hold nyo lang yung control plus B sa inyong keyboard. Automatic po yan, pag nagtype kayo ay naka-bold na siya. Halimbawa, uh, Oscar. Ayan, naka-bold na siya kaagad. Then, sunod, hold control I. Uh, kunwari, uh, metallic. Ayan, naka-italize na siya kaagad. Halimbawa, uh, naka-underline naman ang gusto nyo, uh, hold control plus uh, U sa inyong keyboard, automatic pag-type nyo ay halimbawa uh, magmatalik na magkaibigan. So naka-underline na siya kaagad. So ganun lang kadali yung ating shortcut key kaysa naman pupunta pa kayo dito, ganyan tapos balik naman dito highlight naman under ganyan so ang susunod ito yung control plus enter so ito ito guys uh, ginagamit ito upang mapadali ang paglilipat o pagbababa ng isang paragraph ng inyong tinatype uh, halimbawa itong isang paragraph na ito yung mga tanong uh, kisa naman na i-enter nyo lang yan siya ganyan ilang enter pa yan bago maibaba nyo sa kabilang page So dito guys, hindi na. I-hold nyo lang yung control plus enter, automatic doon nasa sa isang page. So yan yung control plus enter yung. At susunod guys, ito yung favorite kong ginagamit, yung F7 kasi mahina ako sa spelling eh. So kapag English yung tinatype ko o yung ini-encode ko, lagi kasi ako nagkakamali. Eh. So chine-check ko kung tama ba o hindi. So sa pag-check, halimbawa ito. Ito kasi ay Tagalog to guys eh. Pero may mga English po ito dito na nakahalo. So halimbawa, i-hold ko yung F7 sa aking keyboard. Ayan. Kung napapansin nyo, mayroon siyang proofing dito sa sa gilid na lumabas. So, ayan. Kung ano yung, halimbawa, is check nyo na spelling, i-click nyo lang. Uh, maghanap tayo ng word na English. Halimbawa, itong delivery, yung DE, gawin nating I. Ay, ayan kailangan mayroon siyang suggestion dyan sa baba mayroon siyang E so palitan natin ng E yan so at ang susunod guys yung madalas ko rin ginagamit kapag may ini-encode ako na o ini-edit akong portfolio, thesis o mahabang documents so para hindi ako mahirapan maghanap ng mga words na i-edit ko so ang ginagawa ko ay Control plus F Lalabas yung Navigation So dito guys Sa navigation Mayroon tayong result Pages at saka Heading So kung halimbawa Mayroon kayong i-edit na Kasi kung halimbawa Mahaba na yung na-type nyo Kung ilang pages na yan Hundred of pages na yan dyan Hindi nyo na alam Kaysa naman I-scroll-scroll scroll nyo pa So yung Ang gagawin nyo uh, Punta lang kayo ng Heading uh, I-check nyo siya yung nang paisa-isa. So, halimbawa, yung lahat ng heading natin kasi, halimbawa, ito, alamin. So, pupunta tayo kaagad doon sa heading na ito. So, ito, subukin. Diyan, pupunta kaagad siya doon sa page na yung heading na tinipe mo. Ayan, tulad ng ganyan. Malalaman mo o mapadali yung pag-check mo ng, ng iyong tinipe kung naka naka heading kaagad siya. Ayan. Ayan. Hindi ka na mag-scroll, scroll. At ang kagandahan nito guys, halimbawa kung mayroon kang word na hinahanap na hindi mo makita, sige kang ka-scroll ganyan, itatype mo lang yung word na hinahanap mo na yun, halimbawa ay Oscar. So, pag tinype ko yung Oscar, automatic, nahahighlight niya kaagad yung Oscar. Ayan, mayroon siyang pupunta kaagad doon sa word na hinahanap mo nagkakaroon siya ng yellow highlight. So, ang susunod guys, yung pinakalas natin ay yung pag-highlight. Ang ginagawa natin guys, uh, dinadrag natin lang ganyan yung litra o yung paragraph or yung text na ini-encode mo. Kung halimbawa gusto mo i-copy, right click, ganyan. So, dito sa pag-highlight, mayroon tayong shortcut din na sa mouse. Halimbawa, itong word na to i-highlight natin, i-double click lang, na highlight na siya. So, kapag triple click, automatic yung isang paragraph na ito ma-highlight. So, example, triple click. Ayan, na-highlight na siya. So, hanggang dito na lang muna ang ating tutorial, guys. Uh, sana sa simpleng video na ito, natulungan ko kayo mapadali yung mga tinatype or ini-encode nyo. So kung may mga tanong po kayo i-comment nyo lang po 'yan at sasagutin natin 'yan sa abot ng ating makakaya. At s'yempre guys, kung nagustuhan mo ang video na ito, uh, paki-hit mo naman ang thumbs up button at 'wag mo ring kalimutan na mag-share. At kung bago ka man sa aking channel, uh, 'wag mo kalimutan na mag-subscribe at paki-click mo na rin ang bell button para updated ka sa mga video na i-upload natin. So thank you guys.